Ay, ganda mo naman. Welcome to my guys. Hello. Pabayado na, pabayado na. Kuya, say hi! Yung isang Say hi, guys! pakuya-kuya-kuy lang daw. Eh, eh, hirap na eh. Ang asawa ni Lumina. Oo, dali na. Okay, picture dito, bago tayo pumasok. Init! Ngayon na! Ngayon na! Ngayon na! Ay, ganda mo naman. So many people in the area. So many people in the area. I like the way. Guante para los seguidores de los
tingin tayo ng mga ano, souvenir kagaganda.